ka-partner, panibagong adlaw. Sa adlaw aron. Friday. 21. Pa kwantaron. 18. So, Lunes. Lunes din magbayad si Flora. So mga ka-partner, para mo nang bilaran ni Mami ako lang ipakita mga ka-partner kay gabi biya nagkuan ni ani. Okay, magyapon iyang project. Iya lang ang kulang. Tuwa na okay tabel. So ginahinayan niya ka-partner kanang pagwapo ang kwarto. Ano siya? Sige na siya mo jote ron. Sige siya mo jote mga partner kay Kuan pasanin ko. nang say project na po do yahan ng Magkano mo ibuloy ka rin ka na inganan? Nanapinan. Jangan niya open. Cover. Nalugar sa marapin. Yan na kay nang kuan nalabahan. Itahi mo niya pa. Tahi kasi ngani man dito. Para ana nakilagom naman kay nang kuan. Ulo. Nalagay ko yun. What is So partner di sa duty si Mami kay napasay buhaton diri sa balay. Kami lang sa muna ni moapa sa day siya mga after lunch. No, iring gaduwa sa kan. Ala, ang kuan. Tanod to asilawom na. Stoy. Ang tanod. Ira na sila pa para Nato ni sok-sok mas lang. Tahion taon na kay dito may kapalit o cover partner. Ano ni Mami? Ready na be? Ikaw pa pa ka na ride. Unya ka na si mama be. Naligo ba? So, maligo sa ako mga ka-partner kay duty sa amin sa office. In 1, 2, 3, go! Matawin. Ano? Ano nakablo? Dali na ka tanong mundo basta. Wala si mama kay. Sika ka ba na si mama? Masih hindi. Ako sa mo dia ba? Eh pag sige dula mga kiti, nasi huli dira kasi magkitam to ano tang tingnan. Wala mo. Pero nagyaw-yaw. Ano dito ubos? I-option ako mga kapartners ha kay wala na si Papa. Lang daw mga kapartners kay patanaw daw ni kay ni Mama o. Tadang! Naka-gem si mga ka-partner. Kuha ko yung ID. Hindi mo, yan na. Wala ka lagi. Bata na ka lagi. Light color imo ha. So mga ka-partner, ready na ta mo proceed sa opisina. Ana be, let's go. Yan na Mama. Okay, tara. Ana. Kaong pagputo. Dito lang itong helmet. Ito.
Muna mime. Apas ha. Kay launa apas na. Nine ha? 5 minutes to 9. Ano ba 5 minutes to 9. Sinsa mo ni? Diesel low, sir. Nato message. Diesel. Wala. Lapas na imong kuan, may taas na imong kuan be. Taas na imong hang. Diyan. Kasi lapas na ako. Tetay, may mo sandal uban. Mami, ito na me. Mama, dyan na. Love you. Love you. So, let's go sa opisina partner. Mga ta sa dalan. Partner, good morning. Nanata diri sa atong Morning! office again. Sinapia, very early ngayon. Good morning! Mayroon ba kayo masayaw sa TikTok? Good morning, everyone! Dancer ni dancer. So, mag-WhatsApp na mga partner, mag-kaon. Yes. Oh, napay number oh, tawagin ninyo. Mami, nakanin kapon. Lagi. Guys, mga ito po to guys. Lagi bilis na rin. Eh, gapon, mga po kaya rin. Kape, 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 kape. Wala ang punta. Wala sa ito. So, Guys, ha, bakit So mga ka-partner, nag-live si si Ma'am Tia oh. So na mga ka-partners na to. Gi-vlog pod ang live. Gi-vlog ang live. Mga ka-partner, maang tao Otmel. Ang kasi ni Be, kaya na be. Ngayon sa ta. Gihimo nagparlor ako ano, Jensen. Hi guys! Partner na!
massage pa, reality pa. Full package. Ano ba? Si Mitch, sunod yan ni Mitch ay pang-invite o gwapa. Kay malupigan ka. Hindi kayo Hindi mo sa ano kayo, masukot kayo pa. Hindi, pagod siya siya ba? Nagagawa sa kong hair. Hindi, ako lang mong ginapay. Ayun na yung nabusuhan ako palangga. Yung buso rin yun ako palangga ba? Siyo, ayun dahil. Pilot na. Ma'am, sakit na po na akong likod, ma'am. Oy, kung naabtan man ni mo ganiha, si Chris, yung hilot. Chris, nagpahilot ni Pia. Oo. Di pa rin na siya. Nangita lagi ni mo. Iwa man si Mampe, dugay mo nga ba? Good. Sana nakagipalawak ba nga ka ng titigbas dito. Mag-apply ba? Tulungan ko. Oo. Yan mga kapartner, so yan ang ka Bibo dire. Yeah, taw-taw ba ganyan? Lungkot ni karon. Lungad man sila. Mora ni mong tuyo, ma'am? Grabe sa mga bay. Balik lang po ka. Kayo. Ma'am, makasunod-sunod ka na, ma'am? Ang ID mo na naka-ID? Palit na siya sling. Saka man na pagkuhan. Kinalala mo na sa board dire mo. Ang pinapresan naman. Diba, wala kayong set pass, company ID, kinalala mo na. Wala pa? Yun sa'yo, pwede. Pilapi. Ilapan ka na po sir. Description. May area, ma'am? Samis. Samis. Ka Samis, no? Samis, pagadian. Ganyan. Engineer na good ang kuwan na na. Tingnan mo, ma'am? Ha? Next lang mong nag-night or Merlinda kung tuloy pa. Sa Merlinda. Oh, grabe. Mga kapartner, taga-kuan ni siya, taga-Lagonglong. Bikers na siya. Riders. So, kuan niya po sa atong company, James Realty. Dagan siya mga listing yapon. Ampay na kanunay, ma'am, sa kanang biyahe ba, di ba? Pero hindi na ang pink eh. Prayer, number 1. Oh. Pero, Hi everyone! Ang team mga matataba. Team matataba! masay tawag ni mo kadugayan, ma'am, kay mag-process magtitulo, say tawag sa mo ha. Queen of title. Queen of title. Queen of title. Mga kapartner, maniyot to. Ano sila, oh, sawa. Dali, rakin sila pahilomon, pero wag yan eh. Mga anta, mga full-timers. Say tawag sa imong subscriber, full-timers. Full-timers. Nga po sa channel. Hi! Sabagay ko, my God! Hi! Hi! Ang sumpa sa lalaki kung magbisyo, hindi nga ng babae, kintal, hindi nga naman ang naong sa bitin ay mawala ang iyong buwan, ang iyong kahigal ba mawala. Sigurado kayo kakilit, Nico. Inom na yung Nico.
Ang naong sa bitin na ayun. Mawa ka dali. Mawa ka dali. Ang mananang. Ang mananapaw. Yan mga kapartner, na-end na po ng ating adlaw. It's time to go home and relax. Thank you so much for watching this video, and until next time mga kapartner, anything that you're doing, always nagaingon, God is good all the time, and all the time God is good. One and possible! Bye mga kapartner. See you on my next video.